Dating Umaga po. Namin kayo. Salamat Opa. po. For the record, Sir Dindo, uh, confirm nyo po ba na yung video na iyan ay kayo, na binigay nyo yan ng kusang loob, at pinatutotohanan yung lahat ng sinabi nyo doon? Ako po iyan, uh, Madam Chair, at hindi po ako nabayaran, Madam Chair. Salamat hindi ako binayaran. Walang nag-alok sa akin ng bayad, Madam Chair. Ako po iyan. Okay, salamat po. eh Sabi nyo doon sa video, pinagbintangan kayong magnanakaw. Has a Opo. case ever been filed? against you, whether doon sa Canada or dito sa Pilipinas? Ga ganito po yon, Madam Chair, nung pagkabanggit nila dyan sa Give Us This Day nila, National TV pa yon. nanahimik po ako. Ngayon, ang nangyari po, nangyari po dyan, sabi ko, kung meron man kayong alam na inutangan ako, inaskam ko, submit po ninyo ang inyong claim sa small claim dito sa Court ng Canada. Kasi meron mang small claim dito. Meron mang large claim. Small claim is between sabihin mo na at 12500 to 5000 500 mm -hmm. o ang big mm -hmm. claim siguro mga milyones but never one of them can went to the court because mm -hmm. they have no evidence na naglakaw ako so wala pong kaso sa inyo sa small claims court dyan sa Canada wala, wala po. rin pong kaso laban sa inyo sa korte dito sa Pilipinas yan ang hindi ko po po alam pero so far wala man po akong natanggap na subpoena so or ano man po wala man po at siguro pag may natanggap kayong subpoena so mag appear kayo ano ay for sure po kasi <laughs> wala kong kasay kasalanan po eh. Bakit okay. ako magtatago? Wala naman akong Maganda kamalian. Maganda po yun. Maganda hindi po, po yun. Opo pag, po, na, po, yeah. opo, pag may sabina, no po. pag may sabina at walang kasalanan, lalong mag appear Yes uh. po. Ngayon po, um, Sir Dindo, uh, pwede niyo po bang ipaliwanag itong dokumento sa amin? May ifa-flash po kami sa screen. Ah, hmm. uh, dokumento mula sa Canada, particularly mula sa CRA o yung Canada Revenue Agency. Uh, hindi pa man po siya nag-appear po, ipaliwanag ko na po, Madam Chair. Opo, kahit po sa amin. Uh, ifa-flash pa po. lang po. Opo, oh, Thank you po, Madam Chair. Noong po ako ikinuha nilang uh, executive director noong 2016. Mm -hmm. Saka, sa kasalukuyan na po silang lumalaban sa ganyang problema. Kaso mm -hmm. hindi nila alam kung paano harapin. Uh -huh. So ngayon po, in po nila ako kasi minyo meron man po tayong konting kaalaman din. Mm -hmm. So sabi ko, sige, tulungan ko po kayo. So tiningnan ko kung ano talaga ang issue, ang unang issue, bakit uh -huh. pinadala ang pera sa isang proyekto na ang proyekto, tapos na. So question ito uh -huh. ng CRA. Ako mismo ang ano nagpaliwanag nag, nagpaliwanag din uh, I mean hindi pa ako nagpaliwanag kundi tinanong ko itong uh, particularly po si Rose de Magnaong eh, na yes, yes. in charge sa CGF diyan sa Pilipinas pumunta uh -huh. sa Canada tapos pinaliwanag nila sa akin kung ano talagang case so yung okay. tubo na mga binibili nila kung baga dinasusunod ng KOJC kaya po pagkatapos nang naging official na ang CGF sa Canada kumuha ng pera ngayon at pinadala doon which is hindi eh, ako nagkamali is 44,000 Canadian dollars just for piping sa wow. piping lang po ito kaya mm -hmm. napakalaking pera ang napadala so, so ibig sabihin po sir Dindo 2016 okay. pa lang may duda na mismo itong yes, Canada Revenue Agency sa Children's Joy Foundation yes, yes mm -hmm. po yes po okay there has been a lot of violations actually po violations mm -hmm. po talaga hindi mm -hmm. lang po siya yung duda kundi po violations that are being stipulated that you have violated this laws this uh, charitable laws this is what you have, you have violated which is, I think, four of the violations that they have made there. Mm -hmm. But we were not able to give a satisfaction satisfactory answer. It's because, when I was there, I tried to change the the culture. Kasi the culture mm -hmm. is, whenever uh, Pastor Apollo Siquibuloy will say, I need this, they have to send it kahit na walang project. Mm -hmm. So sabi ko, hindi natin pwede gawin niyan, mga kid. Ayon sa alintuntunin ng Canada Canada Charitable Laws is, gumawa muna kayo ng proyekto mm -hmm. makipaggawa kayo ng MOA agreement then sabihin niyo magkano bang funding pagkatapos ng funding padala natin hindi lahat mo na kasi okay. sa kanila, palahat talaga Ipadala natin unti-unti as the as the project progresses right hindi yung tapos na yung proyekto po dadalaw mo na yung taga Canada o kumusta na yung proyekto o mm -hmm. sige ipadala namin yung sunod na release para na matapos nyo ay hindi po diyan sa kanila hindi mm -hmm. labas mo na si pera wala ang project doon ay, po si ako nagtatanong parang ghost project o, pero in fair, ness hmm. naman po nung ako po ay humawak diyan at kasama ko si Rose Di Magnao kasi hmm. nakita ko po sa lahat ng administrator niya po in fairness ko si Rose Di Magnao no, yan lang po nakita ko ang administrator na makatao na hmm. totoo kong nakita nang makadios na maganda makipagrelasyon hmm. naka nakaproyekto kami dyan ng shelter ang tawag ay eh, residential home sa Indangan hmm. ang unang project po niyan Canada po na project po yan so yung project po na yan is 1.4 initial doon sa una naming pagtingin sa proyekto 1.7 hmm. 1.4 lang po pagdating ng itayo po yan, merong pinagiba po si Pastor Apollo si Kibuloy kasi hindi niya nagustuhan eh ang struktura. Ganyan po yan si Pastor Apollo Kibuloy. Once hindi niya gusto, kahit na paabdugot, pawis ng tao ang ginamit sa, sa, project na yon, ipagiba niya. So pinagiba, naging umabot po yan ng 1.7 Canadian million dollars ang project. Wow. Diyan sa indangan po yung four-story na building. Ito po ba yung subject yung nakita nating 2016 Notice of Intention to Revoke Accreditation or yes iba po, pang project? Yun po yung subject. And, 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 Okay po. Nung, nung yung project Iba po, pa. tapos na. Tapos na po yung project. Tapos na. Yung pong okay. pagsara, mayroon okay. na. na pong intention, okay. pero sinara po sila nung no? ako'y umalis na. Mm. Ah, okay. 2021 so yung, na po. 2021. So, yung notice of intention to revoke 2016, talagang tinuloy, yan. tinuloy na yung pag-revoke yes. 2021. Pero umalis po ako sa kanila sa CGF 2019. 2019. Pero naka-address pa rin sa pangalan ko yan, even though sinabihan ko ng CRA, I'm no longer connected with them. And then, Uh, Sir Dindo, nakwento nyo rin po sa staff ko, yung mga marriage scam. Uh, Maari nyo po bang ikwento iyan sa komite? Kayo ba mismo? Ay, kayo rin ba nakaranas nito? Ang nangyari po kasi Madam Chair, nung ako yung na-convert noong 2012, yung yung akin pong actually girlfriend ko siya pa noon, oh. nagpunta ng Hong Kong. So mayroon akong two children na napadala sa Davao. Hmm. Nag-request ako na pedala sa Davao noong 2012. Nito hmm. 2013, may lumapit sa akin, kung pwede, kasi citizen na po ako ng Canada eh, uh, noong time na yun. so sabi nila pwede ba Brad na ganito at uh, unang una binigyan mo na ako Brad dito sa kingdom obedience without questioning so sabi ko siyempre ang mga anak ko nasa Davao na nung pagkasabi sa akin na pwede ko ba daw pakasalan kasi mapapasuna yung visa mm. actually medyo nahirapan ako kasi hindi ko ang dami na nag-alok po sa akin eh. may 20,000 bag, bag di, hindi galing sa kanila tagalabas pa lang mayroong galing sa Spain, uh, sa Mexico mm. may nag-alok sa akin outside to sa kingdom hindi ako pumayag dito sa kanila na nga pagkasabi nila siyempre naisip ko nandun yung dalawang anak ko parang hmm. utang na loob ko ito alam mo yung utang na loob talaga hindi na nagkakamali ang pilipino eh sa utang na loob eh Yan tayo nagkakamali sa mga desisyon eh hmm. paano hmm. kaya sige mag-uuna rin ako hmm. nag-uupo ako pinakasalan ko po yung babae na para kami lang naglalaro doon sa kanilang kapilya naglagay ng plastic na bulaklak kulware dadapni sa sige para kiss the bride then after that legally po kami naging married kasi divorce po ako during that time eh. so after po ng legal marriage nag na Sorry. ako kasi so, naglalag po yung signal nyo. Narinig nyo po ako ngayon? Naghang yung video nyo. Okay. Pero it, ayan, parang, parang umokay na po. Pwedeng oh, pakiulit sige. yung part na sinabi nyo, nagpakasal kayo dun sa babae. Yeah, nagpakasal po ako sa isang worker na mawawala na po ng visa para lang Oo. po magkaroon ng, ng, city, alang uh, ng, permanent residency dito sa Canada. So, mangyari mm -hmm. po, dahilan po ako'y talagang naturuan ding sumunod, sumunod, pakasal. Mm -hmm. At nagkaroon po ng babae. After that, nagkaroon siya ng permanent residence at siguro citizen na siya by this time mm -hmm. then nag-divorce po ako nagalit po yung ang, ang nag po ako ng administrator na si Mariteo Canada bakit ko daw dine mm. so nagbiro nga po ako bakit mayroon pa po bang susunod na pakakasalan ako pakakasalan may... na wow. ko wow may ganun pa so, kasi po ba? ngayon mm -hmm. madam chair idagdag ko lang po to hindi lang oh, po hindi oh. mayroon po oh. kulang ko lang isang daan na kasalan po dito sa kingdom ni Pastor Kibuloy na puro mm. peke dito lang oh. po sa Canada ha? si Mariteo wow. Canada kinasal din po yan sa isang niyang worker dito. Mm -hmm. Madami po yan. Dandy Kabahog, yung Ferdinand Kabahog, kinasal po din yan dito ng, mm -hmm. ano, ng puro mga peking kasal. Meron pong Jeremiah Carion. Yan mm -hmm. po yung mga peking kasal. Ang pinagmamalaki pa nga ni Jeremiah, hindi lang daw isa ang kanyang peking kasal. Oh, wow. Para lang po ang isang worker ay magkaroon ng status. Kasi gusto nga nilang manatili oh. sa bansa illegally. Kasi illegal oh. na nga silang pumasok po dito eh. Tell you honestly, pumasok sila dito, I illegal. Oh, yung, yung Jeremiah Carion, Karyon kasi yun po ang middle name din ni Pastor Kibuloy. Magkamag-anak po ba sila? Hindi ko nga po, uh, hindi ko nga okay. po alam eh kung paano nila And, ginawa po yan eh. Kasi ang kanyang Jeremiah, uh, ay hindi, hindi, siya, siya karyon po eh. Nagtaka nga po ako bakit, At uh, ito pala, dito sa Canada, once ikasal ka, pwede ka mag-change ng family name in favor of whoever is who want a family name is, siguro po dun niya binago ang pagiging Karyon nung nagpakasal siya kay Elizabeth Karyon, uh, Canada. No, no, no. Ka Elizabeth, Elizabeth Delis Karyon yung unang niyang pinakasalan dito. Siya dating administrator dito sa Canada. Elizabeth Delis Karyon. So you can actually choose your wife's family name to be your uh, for your family name na. Ah, sorry. Sinong nagpakasal kay Elizabeth Delis Karyon? Si Jeremiah Karyon. Naging Karyon family name niya. Okay po. At yung Mariteo, uh, Canada, sino naman po siya? Siya po yung administrator at president nung, uh, nung ako po yung umalis ng 2019. Siya po, okay. I I'm, I think until now, she is also the administrator pati po ng Australia. Okay. And ano ah, nakakabigla yung bilang na sinabi nyo kanina Sir Dindo na may personal knowledge kayo ng higit isang daang uh, fake marriages dyan sa Canada para lamang uh, maging magkaroon ng visa, magkaroon ng permanent residency at eventually maging citizen dyan po sa Canada. Yeah, most likely po. Most likely. Kung bibilangin And mo yung likely. workers niya na, na wala nang status. Mm -hmm. Kasi more or less, ang, ang workers no, ako'y panahon na nandyan pa ako sa kanila. Kasi ako rin yung training ng mga workers eh. Mm -hmm. Para mapaayos mm -hmm. ang kanilang operations. Kulang-kulang po dalawang daan, uh, dalawang, daan ang workers okay. na pinapadala na either tourist or meron ng status dito. Pero ang may mas status na dito, yun ay magiging leader. Tulad ni uh, hindi ka kabaho. Ito po bang lahat ng 200 workers na na-train nyo na tulungan niyo? Lahat po sila ay uh, pumasok sa marriage scam or yung mga kalahati, yung more than 100. Maybe lesser po ng 100. Hindi ko po lesser. masasabing 100 okay. kasi during the time na nandun po ako, sa aking bilang lang po ha, is already ano po eh, is already almost 15 na po eh. It hey, was 2019, okay. 2020, 21, 22, 2024. So, and he has been doing that modus operandi all all the mm -hmm. while para nga magkaroon ng status yung mga walang status dito. Mm -hmm. Maraming salamat po uh, Sir Dindo. Uh, You're welcome hulip, po, pwede po kayong magstay on kung may dumating pang mga kasama ko sa Senado na maari pong may tanong sa inyo. Pero ngayon pa lamang maraming salamat po and I'm sorry also you, you had to go through that uh, painful experience. Yes,